Sawadika! Hey and hey, welcome back to my channel, guys. And if you're new to this channel, don't forget to click the subscribe button and the notification bell so you'll be notified if I have new uploads. This is gonna be our team building. This is gonna be fun. Good morning, guys! Nandito ako sa Jollibee at mag-breakfast lang ako. Kami, naantay ko lang yung kasama ko. Tapos maya-maya diretso na kami sa Philip Sanctuary sa may Antipolo. I'm not sure, Antipolo, yes. Ito na yung kasama ko. Yeah. Ano yan? Ay, play yan. Hi, good morning! Ngayon sa Jollibee mag-breakfast muna kami. Baka kayo pumunta ng Antipolo. Antipolo ba yan? See you later! Hi guys, nandito na kami sa sasakyan. Mag-say hello! Hello! Punta na kami ng Philip Sanctuary. Actually, 6 yung out namin. Di ba 6 dapat? Anong oras na? Ano nakikita na? 7:15 na. 7:15. Ala, Pilipino eh. Ayun lang. Sumbong ko, di ba? Excited ka na? Excited ako. Ito yung first team building ko, kaya excited ako. Tapos, mababait yung tig-drum mo. Pero hindi sumama kasi si Kuya Bel kasama. Wow. Lang siya Marta siya. Ayan, naka-premium ka dyan ha? Of course. Naka-premium ka dyan kami dito, ano ha? Tiktikan? Wala na, ubos na. Bye-bye! Oh, nakapag-vlog. Hindi ka ha? Share. Oh, Lolo! Ano masasabi? Maganda yung place. Kasi, Ikaw na kasi. We're here in Philip Sanctuary! Say hi! Ganon. Hi! Say hi! Say hi to our beautiful driver! Thank you so much, Monique! Ang tarik ng daan! Nahirapan siya ng very light. So guys, nandito na kami at sobrang ganda dito, as in. Ano ka lang din nakikita? Nandito na kami, sobrang ganda dito mga besh. Iba yung nature. Alam niyo yun, parang ang layo nyo talaga sa kabihasnan, ang layo nyo sa mga usok, ang layo mo sa realidad. Charot. Ito na nga mga beshi. Nakikita nyo naman, nature, ganyan. Diba? Ang saya! Woo! May papakita ko sa inyo mga besh. Ito talaga, sobrang ano talaga to. Minsan lang talaga namin makita to. Hindi iyan. Charot! Napakasipag po nito kanina pa po yung nagbubuhat. Yeah. Dapat dalawa yung ano mo, kunin mo. Hello! ano na, di ba maglalakad? First challenge. Ang ala, say hi. Ate Rhea, nag-hi na siya. Hi! Welcome back to my channel! Sawadika! Nagano na. May darang ilang binas dito. Yes! Galing dito! Room tour. Hello, ang cute! One hour. So ano pong klaseng massage ko niya? With extra service po ba? Gusto yung lingam massage. Sensual. Ako talaga nakaka-escort kayo. So guys, nandito na kami at sobrang cute. Ayan. Philip Sanctuary. It's so cute. Parang alam mo yon, parang feeling ko nasa spa ko. Grabe. Ayan o, parang nasa spa. As in, parang nasa spa. So I'm so excited. I'm gonna bring my camera kasi baka mahulog eh. So ito na lang, okay naman siya. Para ma-testing natin. Ay, grabe ka. And so... So ganyan lang talaga siya, TL. Hello. Yeah. So nandito na kami sa may activity area. Sobrang kinakabahan na ako kasi hindi siya parang hindi to joke-joke lang talaga. Akala ko parang mga madadali lang na activities pero mga besh, naman. Parang pang survivor talaga siya.
pag nahulog tayo? Kaya nga natakas siya. Paano pag nahulog tayo? Hindi natin kaya, man. Lap trip na. Naku, bakit? Lahat po kayo first time. First time! Walang experience. Virgin! Wow, okay. Really, no? Go! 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 Committing G! Team driver! Team driver! Buhat talaga. Kaya ko yan. Napaabot yung magtutulungan po dito. Kaya sisiguraduhin niyo po, si last player po kayang umakyat mag-isa. Sa tulong na lamang po ng 2,000. Yes! Wala ka dito sa'yo. Ayaw ko nga eh. Baka bigla pa yung ball. Pwede pa mag-push. Kaya kasi malaki yung puwet ni Aryan, kaya maraming hahawakan. Actually. Pero girls ba mo? Dapat meron din siguro sa taas. Ay, sino? Kailangan siya mauna. Kailangan meron sa taas. Oh my God. Oh, yeah. Ayan, panalo! Oh my God! Boys, panalo mo yan sa So hello guys, katapos na ng mga activities namin, sobrang nakakapagod talaga. Pero, nag-enjoy kami dito sa Philips Sanctuary. Sobrang saya. Ito na at ngayon, nag-prepare kami for lunch. At sila nag-prepare for lunch. Naghahanda sila ng aming mga kakainin. Meron kaming crabs, meron kaming liempo, meron kaming talong. Ayan. Kaya pupuntahan natin sila mga besh. At tignan natin kung ready na ba kasi nagugutom na talaga ako. Even di ako tumutulog. Ito na nga sila. Nag-prepare sila. Ito, ang aming kusina. Napakagandang kusina. At nagluluto ngayon ang aming kasamahan. Si Jared, si Aryan, si Kuya Ben. Ano mga niluluto nyo dito? Magsalita kayo sa crabs! Tamay ako, please. Liempo, we have crabs. We have, ano yan? Itlog na pula. Kuna mo to. Ito. Tuna. Ano to? Gawa ng ang sarap. Itlog na pula at kamatis. Huwag ka na magsalita. Habang papunta ako dito sa cottage namin, meron kami natagpuan na isang store. Napakahalaga sa buhay natin na store na ito. Kasi dapat meron tayong ganito. Ang tinatawag na honesty. So papasukin natin ang honesty store. Okay. Yan. Pasok tayo. So makikita niyo sa honesty store, meron tayong damit. So ito. Itong damit na ito, ang sinasabi dyan, huwag kang magnakaw. So kukunin natin yan siya. Siyempre, joke lang mga besh. Ano ba ito mga ito? Ano tingin mo ano to? Extra shirt? Parang sando, ganyan. So meron din. Sando nga siya. Ayan. So dito, binibigay ang bayad. Ngayon, since honesty store to, honest tayo, gusto natin kailangan natin ng pera ngayon. Alam niyo na, February pang day, kukunin natin ngayon tong ano na to. Ano ba makikita dito sa... Parang lapit. Ano pa ba makikita dito sa honesty store? Ito na mga besh. Ito, nakikita niyo naman, Noy Pepes. So, kapag nangangamoy na ang inyong kailangan nyo ng sukang ganito. Sa mga girls dyan, mga moms, alam nyo na, kailangan nyo ng magpabili kayo sa akin. Mura lang daw siya. At, ang mahal nitong, ano ito? Ito na nga, mga besh. Dahil, nandito tayo ngayon sa honesty store. Sigurado. Ang mystery box na ito ay talaga nga namang sobrang misteryoso. Sobrang misteryoso mga besh. Una nakasulat sa kanyang box, Magnolia. So,
Isipin nyo palang Magnolia kung ice cream ba to, manok ba ito. So ito na nga. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Buksan natin ang mystery box na ito. Mystery box. 1, 2, 3. Wait lang. Wait lang. Mukha na isa muna. Okay. Opo. Alam mo, bakit nakabahan talaga ako? Kasi hindi ko alam kung ano talaga yung ano naman ito eh. Ito na nga, napasok ko yung kamay ko ha. Okay. Kinakabahan ako eh. Wait lang. Malamig siya. Okay, ang lamig. Ano ba to? Oh, may nahawakan akong gumagalaw. Okay, ito na. Parang may puyat. Bakit ganon? Ano yung first mystery item natin? Mystery item natin ay Wilkins Pure! Grabe talaga. Nagulat talaga ako. Iba yung pagkagulat ko. At wait, i-focus mo. May bawas. May bawas siya mga besh. Bukas kaya to? Bukas to. Okay. Hello guys, good morning! And this is our second day, pero pauwi na kami. Second day pa uwi. Second day na pauwi na. So we had... How many activities? Ano nga yun? How many ba yun? Dami! Hindi lang 6, no? Ay, More than. more than. Kasi merong easy, At may hard. moderate ba? Ah. Easy, moderate, tapos merong hard. Sobrang saya, nakakapagod, pero sobrang natin. Ang sakit, sige lang. Okay, ano masasabi mo sa mga activities natin? Ano ginawa natin? Ang sakit sa paanong gulong-gulong. Natapilok ako. Ako din, sprain ako. Pero, in total, overall, sobrang saya na experience. Thank you so much. Philips Sanctuary, iba ka. Alam niyo yun, kahit hindi to masyadong malayo, di ba? Like pag sinabi natin team building, kadalasan sa malayong lugar, mga beach, ganyan. Pero ito, parang hindi ganun kalayo sa, sa city. Oo, sa Manila. Pero, as in talagang, ibang experience siya. Hindi siya yung beach lang, inyuman lang, ganun, games. Ito as in yung mga activities. Ang sundalo. Grabe talaga, besh. Thank you, Philips Sanctuary. Going home. Hey, bye! Dalawang order ng 2-piece burger steak, dalawang order ng chicken joy. Okay. Saan mo binili? Sa Shopee. Isa SM, mahal. Bibili ka ni Mami mo. Suka kanina, malap kami. How about you, Louie? What's your wish on your birthday? I like My Little Pony and Frozen and Hello Kitty. Frozen? Yeah, Oh. Why you like Frozen? because it's my favorite. I'm watching. You're watching it? Yes. Ako yung unang pumili, maliit pa yung nakuha ko. Ganyan yung nag-aagawan sila. May parang mas gusto ko to. Gusto ko. Spicy. Nakakatawa kayo pag nilagay ko sa vlog. Jollibee ko eh. Iba pa rin talaga yung Jollibee. Nag-aagawan pa. Thank you, Philips Sanctuary! Thank you, Chris! So yun guys, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like this video, and share this to your friends. Kung meron kayong team building na paparating, i-consider nyo itong Philips Sanctuary. Sobrang saya ng experience namin. So thank you so much guys, and see you on my next vlog. Kapag ka! Bye! Tulog kasi si Paul tsaka si Sevi. Pwede ko na kayong makausap. Matagal na rin na gustong ko pumunta dito sa Amanpulo.
Yun nga lang, ang daddy, hindi ako talaga pinapayagan. So, papaalam ako sa kanya. Pero may condition siya. Kapag pumunta ako ng Amanpulo, hindi na daw kami mag-ama. Eh bakit naman ganoon? Nagpunta lamang ng Amanpulo. Wala na ang pagiging mag-ama namin. Wala na ang pagiging mag-ama. Hindi ka kausapin si Paul. Hindi naman dapat ganun. So, hindi ko sinunod. Kaya